balon. Alin? Yung gantong pupunta ng bukid. Sa baba, balon. Balon. Balon yung spring nga, walang lilim. Ayun na, ano na, nakalilim na. Ha? Tara. Ang tunay lang. Madumi yan ako, madumi. Madumi dito. Oo, hindi nila. Parang kamukha dun sa Hindi. ano. Sa baler. Sa baril. Baler. Sabi niya si Abel doon sa baril. Sa baril. Nagpunta tayo papa doon sa baril lang. Baril yan. Yung pagkatapos ng paliligo sa Bayugin Falls ng Trupa, sa hot spring naman kami pupunta sa gilid ng ng dagat. Actually malapit lang yun, yung lugar na yun. May tapat ang bangka na yun. Kaming itlog. Itlog? Tingnan namin kung maluluto. Sabi daw kasi na pag nagdala ng itlog. Ano yan, malalim na yun? Ay hindi, ano yan, bangkulong yan, fish trap. Yung mga palutang na yan, fish trap yan. Kaya huli yan? Wala. Meron yan, lagi naman may huli yan. Ay mo kung halok doon, puta ka doon. Nagal sa kanal yung Hindi, mainit. After this, proceed na kami sa another destination doon sa aming lola. Doon talaga sa aming baryo, sa Santa Cruz. After this, Saan pa tayo punta ulit? Parang buwaba lang tayo. Hindi tayo nagkahilig. Ano ba kayo? oh, Di ba dito? Ano ako nagagawa? bibili tayo ng pampatamis noon. Hindi asukal lang ang gagawin doon. Yung bibili tayo ng tamis na tinatawag. Ano? Tamis. Ano yung sintang is? Ang hita. Parang hindi lang ah. Ang tubig niya. Wow. Hindi ka ng bulak ako. Oo nga eh. Sabihin, umaabot dyan yung tubig. Oo, galing sa tibag. Galing sa tibag, lumalabas yung tubig. Magawad ko. Sa akin lumabas. Ay, kung nalawa pinila kayo, sa akin lumabas. Kapalit. Ha ha ha. Ano pa ho boss? Malaki na nga eh. Kanina andun ang walang tubig dyan oh. Mamayang gabi nga. Walang problema. Malapit-lapit lang naman yun eh. Mga 10 kilometro. Hindi, may tubig doon sa labas kanina. May umiigib eh. Nakita ko may babaeng umiigib. Ano? Layo. Ay, nalubog nga siya ng tubig oh. Kanina walang tubig dyan eh. Nandyan ako sa may likod ng bato na yun eh. Nalubog, tingnan natin. Mas ano yun, mas ginawa natin yun eh. Nalubog nga ng tubig. Hindi, baka may sagurong naman yun eh. May sagurong.
Ito, isa ito. Sa hot spring to. Kaso lang hindi masyadong parang medyo, hindi, ganyan talaga hot spring. Ayun. Tatabuhin. Nandun, malinis-linis yun eh. Diyan lang kayo. Che-checken muna namin. Diyan lang kayo. Che-checken muna namin. Para hindi masayang yung... Kasi kanina, walang tubig dyan guys. Tuyo. Kaya ngayon, yung bukal ng hot spring nasa gilid niya. Baka nalubog ng tubig dagat. So, useless lang ang aming punta rito kung nalubog. Che-checken muna namin bago sila magpuntahan dito. Kasi mas malinis-linis dito yung hot spring compare yung sa kabila. Hindi. Hindi. Ano naman? Yung baba lang. Ayun. Yung baba lang. May sagurong naman yan eh. Hoy! Okay. Ito, dati kasi kanina walang dagat dyan. Ito. Ay, maligam-gam. Ito. Hot spring. Ayan init niya. Di lang ulit. Acidic na kasi yun eh. Acidic yan. Kaya may dilaw yan. Kalawang yan eh. Acidic. Yan yung minimina na parang ginagawang Ito pa isa. bakal. Yung pinagmulan yan. Ano man may tumatabo pa siya. Iniwan lang tabo. Gusto gawin tabo. So labo Yan na lang. Ayan. Ilalagay na lang namin sa timba. Tapos tsaka kami maliligo. Ayan siya. Para na pinaapan natin ito para masok yung Mainit siya pero ayos yung katawan. Hindi na siya maganda kasi pinabayaan na ng rito. Dati inaasikaso yan eh. Pinabayaan na nag-maintenance. ano yung sabon? Tapos sa dagat ang puta. May init daw. Bayaw pa na kakain. Ba't binabantuan mo yung hot spring? Kakain ba si bayaw? Bayaw ba kayo? Ay tingnan mo naman, ang dumi-dumi na. Ipapaligo mo ba kayo dumi-dumi? Oo. Mamaya ulit. Pag namalo ulit mamaya. Kasi hindi pa yan, di ba alat yun? Bayaw talaga kakain ba? Kakaibang nila lang to mga pre. Yung hot spring, ang ginawa dinagdagan ng tubig dagat para medyo lumamig-lamig. Ito naman makadumi yan may mga dahon-dahon pa. Dapat ang ginawa mo, binabad mo yung tubado sa para lumamig. Okay, babanlaw ka na. Huwag mo nahaliw ng tubig dagat para may therapy yan. Oo, therapy. Tanggal pakma. Mataas ang temperature. Ay, hindi. Kaya naman yung init. Hindi ka na sanay. Para ka lang nabilag sa araw. Ang ganda ng init niyan.
Natanggal lang ang ginawa. Oh, ayan. Pahupain mo yung ano, yung init niya. Mamaya ka na magbanlaw para wag mo na lagyan ng tubig dagat. Yung isa pampaputi, yung isa pampaputi. Yes, ito mabango, yung Johnson. Oh, Johnson. Pumuti ka naman ba? Ito, GY. Ang tanong, pumuti ka naman ba? Legs ko maputi, di ba maputi legs? Ha? Ang puti niya natin mo nga oh. Di ba? Wow! Balbon! Itlog? Itlog mo kaya tingnan ko ha nga. Sa kanya. Oh. Wala din. Eh may alat tubig na yan ah. Eh hindi na purong hot spring yan. Buhusan mo nga yung katabi mo na yan. Yung katabi mo. Abay may hot spring bang malamig? Ala, maligam-gam lang. Kaya mo yan. Dandahan lang ang ano. Mainit nga, hindi ko nga kaya buhos sa katawan mo yan. Sige, tingnan mo ibang buhos mo kayo nito. Oh, mamaya ito bubuhos ko. Puti ko na, oh. Ang buhos niyan hindi binibigla, dahan-dahan. Pwede Paunti-unti. lalo lang napakainit. Kaya. Hindi mo kaya buhos. Uy, mainit nga! I'm in love with a beautiful Kuya, may sabon sa woman. pipinti mo. Pampaputi nga, naiiwan yung puti eh. Pagpasensyahin nyo na to guys tong isang kasama ko ha. Huwag ka tubig. Tawa ka. Alam mo bang pinagtsatsagaan lang namin ito. Pero mo po, pumunta ka kami para sa hot spring sa tubig dagat din pala tatabo ng tubig. Magara. Pinagtatawanan pa ng aming kasama. Tanggalin mo nga yan, ano? Bakit man natanggalin, may inaagos niya. Kailangan ito, palamigin pa eh. Pwede yan, banyos mo lang sa binte. Sige, sa buong katawan, pwede sa buong katawan. Okay ka na? Ito naman. Sige, next, Kuya Teb. Aking susi ko yan. Ganyan na. Diyan ko talaga nilagay yan. Baka mawala pa hindi tayo makapasok sa... Ayaw mo? Ayaw mo? Palamigin pa ng dalawang oras. Kaya, hindi, kaya. Mawawala ang therapeutic, ano yan, Puso kayo. effect. Yung effect kasi niya, mawawala pagka... Tandaan lang. Kaya. Ginawa ko na nga kaya. Mainit talaga siya. Mainit talaga. Jumbo hotdog, kaya mo ba ito? Oh? Kaya mo ba ito? Oh? Hindi ba tao eh. Pinalala ko pa, jumbo hotdog. Tama na. Nauubo ako sa... Hotdog lang, walang jumbo. Ay, maligo na kayo. Pwede na. Hindi ka maliligo? Mag-aantay naman ako. Mamaya. Ano mo ang bato? Mamig ka na. Hindi kaya, Randy. Kaya. May damit. May damit. Mainit siya pero kaya yung init. May damit eh. May gusto ko pagamit ko sa damit ko. Alam, bayo nun. Aw!
Akala mo kaya? Doon mainit eh, masaya lang sa init doon. Manamis-namis yung lasa niya, ano? Malasa, tapos manamis-namis yung lasa. Amoy lang. Kasi ito, mayroon to therapeutic effect. Itong, alam ng mga doktor yan. Naliligo sa ganito. Pre, magkano ka na lang gusto mo punta nini dito eh. Kung nakapunta naka kasi. Naka Galing kita sa malamig na ligo, tapos yung init. Wala naman akong damit eh. Kaya mainit. Sabon mo na para lumamig. sarap ba? Try nyo, hindi nyo kasi ma-experience to. Sabay yung baksayo. Wala mo dati ko na. Ala, short? Ala, short, ano ko item? Sabay na lang. Sarap. Pag nasanay ka na, nawawala na yung ano, kaso na pag nawala yung init, ginaw naman ang kapalit. Oo, na, malamig na pagka di nabubusan ng init. Oo. Tapos na, uwi na kami. Tapos na, uwi na kami. Yung iba hindi naligo eh. Ayaw, di nila kaya yung init eh. Ito rinay namin. Alin? Huwag kayo mag-iwan ng plastic dyan kasi hayaan nyo yung mga walang disiplina. Ha? Kaninang bag yun? Kanina bang bag yun? Oo. Itago mo kung may pa. Ha? Itlog? Uwi na kami. Yung iba eh, hindi naligo at hindi kaya yung init. Pero ako sinubukan ko. Kasi kailangan yun eh, may therapeutic ano yun eh. Effect. Wow! May magandang ano pala rito. Magandang diwa. Buko ay nabihag. Di mo akalain sa baybaying ito makakatagpo tayo ng maganda, no? Takot sa ano ba yan? Huwag kayo matakot sa damo na yan. Yan damo na yan eh. Hindi naman naninipsip ng dugo. Hindi malintai yan. Uwi na ang mga kolokoy. Oh. Susi, Kuya Tib. Kuya Tib, susi. Ah, susi. Saan ba nakalagay? Hindi, naiwan sa may-ari. Kunin natin sa may-ari. Mamaya. May susi doon nakalapat na kanina yun. Ayun ko, hindi ko alam. May susi doon ako nakita ang kureso ni Tale. Hindi, wala na sa ano. Oo. Huwag na nakalimutan kayo. May susi ako Ah. nakita. Kasi yung mga dala nyo. Maraming susi yun. Maraming susi. Yung mga dala nyo. Yung mga dala nyo, sino may mga dala? Randy, baka may dala yan. Yung bag. Randy, may bag ka ba? Paktay ko diyan. Ha? May bag ka ba? Paktay tayo diyan. Oh, susi. Ano ba? Hindi, meron ba? Ay ba? Pala eh. Babalikan ko?
pinakabata. Tara, hawi na tayo. Hayam. Ha? Oh, luloko mo lang kami. Ano nga bag? Ha? Andun. Wala. Wala doon. Wala, walang background. Nakita ka bang bag? May nakita ka bang bag? Wala. Hindi, wala. Tara na. Hindi, luloko mo lang kami. Hindi dala? Ay, tinatago ah. Hawakan mo yan, hawak mo na. Biruin mo sa init ng hot spring, nakakalimutan na yung bag. Eh, bit-bit ko yung... Hindi. Ito yung pangalan ng channel ko, Noni. Yan. That is a Noni fruit. Kinakain pala ito, tsaka herbal. Ayan, Noni fruit. Oop. Wow. Huli ang bata ka. Eh, baba mo. Baba mo. Ay, ang photo bomber naman. Ako pa photobox na rin. Kilig. Seryoso, ano yun? Biglang nagka-comedy. Ingit na ingit yung dalawa, oh. Ingit na ingit yung dalawa. Weh, may ingit kayong dalawa. Nag-iingit na. Ah, andito na pala tayo. Teka lang. Hi. Ay, nahiya na. Magagayon niya yan ang mga taga Bicol. Raway.